Hello po, good afternoon. Good afternoon everyone. So, kung ayun po, ang topic po natin today is about mental health. So, before we officially start our kumustahan the next week. So, ito po ang mangyayari, bali po, yung mga concerns niyo po regarding mental health, sasagutin po natin yan today sa ating live. So, ayun po, pwede na po kayo mag-start na mag-send ng mga tanong nyo po. Anything po na mental health related. So, pwede na po kayo magtanong. Nag-aantay lang po kami sa psychology department. So, ayan, wala po ba kayong tanong? Especially po dun sa mga psychology majors natin dyan regarding mental health. Pwede po kayo magtanong. Live na live po namin sasagutin yan today together with the psychology program teachers. Including po dyan si Ma'am Kathy, si Sir Jello, si Ma'am Jonah po, at saka po si Ma'am Shell and Sir Jaime po, Sir Richel. So, ayan po, you are free to ask yung mga nag-research po dyan or anything related sa mental health if your concern is about your research. Ayan po, lahat po ng related sa mental health sasagutin po namin today. Wala po mong magtatanong. Tanong po kayo. Libre po ang magtanong. May nagpa-pop up na question late lang sa live. Bakit ganun? Ayan!
Naku, na-hide ko pala. Diyos ko, ang dami na palang mga nagko-comment. Good afternoon po, ma'am. Ano po yung mga kailangan na requirements? Naku naman, nakatulala ako ng matagal. Akala ko naman walang pumapansin ng live ko. Wala pala. Ako pala ang hindi nakakabasa. Good afternoon po, ma'am. Ano po yung mga requirements pag mag-transfer po sa school for second sem? Thanks po. So, ayun po. Ang mga kailangan po, pag magta-transfer, lilipat po. Okay, so kailangan po natin ng good moral, certificate of honorable dismissal, tsaka po TOR. Ayun po, yun po ang kailangan po natin. Ma'am, paano po pag gusto na po ng kaklase mo mag-drop pero instead napigilan mo, nahahawa ka? Okay, so before I start, yung whatever po yung sasabihin namin, these are our own personal opinions. So, it is still up to you kung iti-take nyo po siya or you would like to seek for another advice. But as per me, you practice mindfulness. Chow, no chow. You have to practice mindfulness. What are the things? What are the pros and cons of studying? Ano ba yung makukuha mong benefit kapag ka nag-stay ka sa course, no? So, what are the reasons why you would like to drop your subject? So, ayun lang po. Ayun, pag-isipan mo mabuti, ano ba yung mangyayari? What are the benefits and what are the downfalls if you're going to, of course, drop your subject? Sakit po ba yung hirap makatulog kasi maraming iniisip? Sabi po ni Dawson John De Leon. Okay. So, sakit po ba yung hirap makatulog kasi marami kang iniisip? Okay. So, ayan, sabi po ni Ma'am Shell, one of our instructors in the psychology department, it is not necessarily sakit agad. It is normal na hindi tayo makatulog sa gabi because our minds are stimulated when we are thinking about things. Totoo po yan. So, pagkagabi po, hindi po tayo nakakatulog kasi normal naman po para sa atin na mag-isip. So, kapag halimbawa po, pagka may mga times na yung gabi hindi tayo makatulog kasi may naisip tayo, for example, deadlines, normal lang po yan. It is fine. Pero kung gabi-gabi na po, hindi po tayo nakakatulog, tapos wala naman tayo masyadong iniisip, maybe we would like to ask or seek for another professional's help. Good afternoon, ma'am. Pwede po ba mag-enroll for second semester? As of now po, wala pa pong instruction sa amin kung mag-open po kami for second semester. But as soon as magkaroon na po ng instruction, ipopost po namin yan agad sa page. Good afternoon po. Ma'am, kailan po kaya possible date ng qualifying exam? So, qualifying exam for first year. Pag first year po kayo, wala pa. Ang qualifying exam nyo would be incoming second year. So for the next semester, you still have your major subjects to take that is included in your qualifying exam. Hindi nyo pa po quali. Bago po kayo mag second year. Good afternoon po, ma'am. What is the best way to comfort someone na parang wala ng gana sa mga pangyayari sa life? Yung kapag nagkukwento po sila, tapos ganun po, ano pong magandang gawin or sabihin? Okay, mga ma'am at sir from the psychology department, ano po ang ma-advise nyo kay Miss Marilag Adviento? Ano daw po kaya ang magandang gawin to comfort? Or what is the best way to comfort someone na parang wala nang gana sa mga pangyayari sa life? Wala na siyang gana sa mga ganap-ganap sa life. Good afternoon po. Good afternoon po sa lahat po ng nanonood. Hi, Linlin. Okay, so wait lang po, Marilag. So, possible po ba na maapektuhan yung focus and cognitive kung
May migraine for years. Okay. So, that's a good question, ano? So, let's wait for the answer. I'll give chance po sa mga teachers natin from the psychology department to cater sa mga tanong ninyo. Kailan po sa amin, ma'am, yung quali na second year? Wala pa pong bagong announcement kung kailan po ang quali ng second year, pero pagka meron na po, ipopost po namin yan agad. Okay, sabi, may ask po ako di related sa psychology. Nag-email po ako para makuha ko po yung honorable dismissal ko this 15 days na po, pero until na wala pa din po ako na-accept, na-reply. Okay, due to the difficult times or pandemic, anak, Kate Batalaw, our registrar is handling so many requests right now. So, try to email them again. I'm sure naman po pag in-email mo sila, baka po natabunan lang sa sobrang dami po ng request ng TOR, good moral, certificate of enrollment, yung mga ganun po, baka po natabunan lang. Try to email them again po. I'm sure they will reply. Okay, yung kay Marilag. So, what is the best way to comfort someone na parang wala nang ganang pangyayari sa life? Okay, what would be the best way? Of course, one of the things or one of the best ways to do is to listen, no? Kasi sometimes people, yung sa bahay nila, parang they don't really need someone to tell them what is right and what is wrong. Kasi sa sarili nila, alam naman nila yun eh. Alam naman nila yung mga bagay-bagay na nagpapahirap sa kanila, yung mga bagay na nararamdaman nila. Alam mo yun, hindi mo na kailangan, you do not need to be someone na magi-inject sa kanila ng kung ano yung tama at mali. Kasi somehow, they know that to themselves. So, you should be someone na yung willing to listen. Willing to listen, yung hindi mo ipaparamdam that you are not interested to whatever they are saying. So, just be there to listen. That is one of the best things that you can do to help someone na wala ng gana sa life. And then, kapag halimbawa, yun na you've already listened to everything that they have told you, yung mga ganito, ano yung nararamdaman nila, and then that's the best time that you ask them, what are their plans? Ano bang gagawin nila? Ano bang gusto nila? What do they think? Ano ba yung mga pwede nilang gawin? What are the things na pwede nilang paglibangan? That's the time that you ask them. So, once na nakinig ka na, inabsorb mo na lahat, then that's the best time that you ask the person, ano ang pwede mong gawin para mapabuti ang sitwasyon mo. Ganun po siya. Okay po, sana po nasagot ko, sana po nakatulong. So, ayan po, tama-tama po yung tanong nyo po kay Ma'am Shell sa migraine. Ayan po, kasi si Ma'am Shell po talaga, may talagang parang inborn na ang migraine niya ever since the world began, palagi po siyang mina-migraine. Ma'am, paano po mo masasabi kung healed ka na sa mga nangyari from the past? Napaisip ako sa isasagot ko sa'yo. How can you say, no? Okay, so, ayan. So, if you are going to apply, no, a theory siguro, dahil psych major ka naman, anak, sige, I will be basing it from the books and from the lessons na mga tinuturo ng mga teachers mo.
Di ba sinasabi naman that people will always dwell in the past. Parang, it is, you will never be able to forget. Parang nandyan lang siya palagi. Siguro what I think is, masasabi mong healed ka na from the past is when, you are brave enough to face the things or people na nakadwell mo sa past. And at the same time, hindi mo na siya paulit-ulit na iniisip, hindi mo na siya bukang bibig. Ayun. So, kagaya ng palagi namin tip, yung palagi namin paulit-ulit na tip is that you practice mindfulness. When you practice mindfulness, everything goes along with it. Mindfulness, and then you take one step at a time. Healing will come after. So, ayan. Give yourself time to heal. Wag mong madaliin. Kasi the more na minamadali mo, parang fruit yan eh. Yung paghinog sa pilit. Parang, it'll be harder for you to move on. Yun lang. Yes, tama po si Ma'am Shell. When you are healed from the past, you do not feel the pain pag na-open siya. Kagaya ng sinabi ko kanina, it is easier for you to talk about that person kung ano yung nangyari. Open ka na. And you are not affected about it anymore. Kahit ano pang marinig mo, kahit ano pa. 'Di ba yung sinasabi ko sa inyo noon kapag ka ganun, when you thought of something tapos masakit pa or you are still mad about it, then hindi ka pa nakaka-move on. So ayan, so sabi ni Ma'am Shell, kahit ano pang mangyari, when you have forgiven yourself or others who have caused you trauma or the pains in the past, then you are brave enough to say that you are already healed. Incoming first year anak ko po, pwede bang mag-enroll this coming second semester? When is the next semester schedule? Okay, so this Friday po pala, i-announce din namin na we will have Kumustahan. So, kukumustahin po natin lahat ng students, ng first year students po natin. So, lahat po yan, mamimit po namin kayo lahat sa Friday. I'm hoping na pumasok kayo kasi attendance is a must din naman po. Sorry po, balikan ko po. Anak ko po, pwede po ba mag-enroll this coming semester? When is the next SEM schedule? Thank you po. Senior High. Ano po course pwede? Okay po, so kagaya po ng sinabi ko ma'am, wala pa po kaming announcement kung kailan po mag-o-open or if mag-o-open po kami for second semester, but as soon as we have the go signal from our campus administrator, ipopost po namin yun ma'am. Tapos po sa UMS po, pwede po yung course na kunin ay mga board courses po. Ang available po namin board courses. We have po the criminology, psychology po, and education. We have 2 majors in education. We have the Bachelor of Secondary Education major in English, tsaka po major po in mathematics. Yun po. Ayan po, magtanong pa po kayo, kahit po hugot pa yan, sasagutin namin yan just as long as ikagagaan niya ng mental health niyo. Wala pong ano man, Casey, thank you din. Ma'am, ask ko lang po kapag drop lahat ng subject, balik first year, makakapag-enroll po ba next year? Nakapag-enroll po ba kayo this semester? Nakapag-enroll po kayo this semester? I would just like to ask. Nakapag-enroll po ba this semester? Hello po, good afternoon po sa mga parents na nanonood ng live namin. Kinukumusta lang po namin ang lahat ng mga minamahal naming estudyante kung okay pa po ba ang kalagayan nila. So, ayan po. So, kung may mga tanong pa po kayo, tanong-tanong lang po.
Renz Kimbo, nakapag-enroll ka po ba this semester? Yun lang po ang tanong ko. Totoo po bang ang mga taong totoo po bang ang mga taong may mental disorder ay lifetime na? Okay. Okay, so ayan. Ayan, so alam ko yung sagot, pero I would just like to make sure that we answer this as a team because we would like to answer by the book, no? So, ayun po. Ma'am, sir, Ma'am Cathy, sa mga kapatid ko po sa psych department, totoo po bang may taong may mental disorder ay pang lifetime na? Ayan po. Ma'am, miss ka na po namin. Namimiss ko na rin kayo. Oh, 'di ba? Ang fresh ko ngayon. Medyo lumiit yung face ko. Mag-aral kayo mabuti. Wait lang, Ian, ha? Babalikan ka ni ma'am. Ma'am, ano po yung steps na need gawin para maging licensed psychologist? Nice question. So, for you to become a licensed psychologist, of course, you have to first graduate psychology undergrad, psychology, be it Bachelor of Arts major in psychology or Bachelor of Science major in psychology. Tapos po, after po nun, magma-masters po kayo. Magma-masters po kayo. Ang ma-masters nyo po is Master of Arts major in clinical psychology or Master of Arts major in psychology. After po ng masters nyo, pwede na po kayo mag-take ng board exam for you to become a licensed psychologist. Good afternoon, Juliana. Good afternoon, Aliana. Mamas ko lang po. Kailan po ang next batch for first year? Okay, so sa ngayon po, wala pa po kaming schedule. Pero po once na meron na po, bibigyan ko po kayo ng reminder. Ipopost ko po yan. Pwede po ba mag-enroll kung maraming failed subjects? Hindi po. Failed subjects po ba yan ng senior high? Depende po. Depende po yan sa policy. Kasi po yung policy po namin ngayon, as much as wala po kaming inallow na may failing grades po. Okay, so Ian, ay papumiyok pa. Ian, ayan. So, ang sagot po ni Sir Richel sa tanong mo, Ian, is if totoo ba na yung may mga taong may mental disorder ay pang lifetime na. Ang sagot po ni Sir Richel, may mga disorders po na enduring and long-lasting as compared to others, but there's always hope. So, ayan po, there are disorders po na sometimes once they have already become full-blown, lifetime na po siyang condition. But not necessarily it'll be a burden kasi there are still therapies and interventions na pwede pong gawin para po ma-overcome siya. So, for example, if you are
a person with anxiety. So, there are available recreational activities that you can do para po ma-divert yung attention ninyo. Kasi usually po pag anxiety po talaga, ang tinitira kasi niyan yung pag wala kang ginagawa. So, you need to divert your attention to something else. Ganun po. Sabi po ni Ma'am Shell, sa mga nag-ask po ng tips about kung paano makafocus sa pag-aaral, lalo na po ngayon, mahirap po talaga makapag-focus sa dami ng gawain. So, ang sabi po, there are things that you can do. One is to avoid distraction. If you can, example, review, wag mo na mag-Facebook, tapos designated study area where you can do all of your schoolwork. Ayan po. Tapos, know your priorities so you can set your goals. Pag halimbawa pong gusto magturo ma'am pero graduate po ng psych, mag-aaral po ba ulit ng 4 na taon? No, hindi na po. Kung gusto niyo po maging teacher, after you graduate, you just need to take, I guess, 18 units, 18 education units. Ayan po, 18 education units, professional education units. After po nun, kasi po, since malapit naman po yung course natin, some of the subjects, kine-credit na po siya ng PRC. So, pwede pong mabawasan. Depende po sa magki-credit ng subjects nyo. Sometimes, in my case, I only needed 9 subjects, 9 professional education subjects for me to be able to take LET exam. Pero hindi ko pa siya nakukuha. Pero depende po. Pero as much as possible, ang standard po natin is 18 professional education units para po makapag-board exam po tayo ng LET. Ayun po. Ayun po. So, may tanong pa po kayo? Iyan, I hope nasagot ni ma'am yung tanong mo. So, ayan. Tanong pa po kayo. Wag po kayo mahihiya magtanong. Sasagutin po namin yan lahat. Yan, wala na bang gusto magtanong? Yes, ganun po siya. So, you don't need another 4 years. You just need 2 semesters. Parang isang taon din. Kasi, pero depende. Kasi, minsan, makapag full load ka naman ng 12 units. Depende po yun sa inyo. Sabi ni Chow, kailangan po bang pag-psychologist magaling mag-English? Ohoy, hindi. Not necessarily na kailangan magaling. You just need to be good with people. Kailangan magaling ka lang makipag-interact with people. Ayan. Because if you are a psychologist, you are in the helping profession. So you must be willing to give yourself you must be willing to be available for people para matulungan mo sila. But not necessarily magaling mag-English ikaw talaga. Puro kakalokohan, bata ka. Okay, sabi po ni Ma'am Shell, some mental illnesses and disorders are not permanent in the sense that its effects are not consistent over time, but the patterns of impairment and functioning can persist for many years. That is why it is important to get yourself checked. If you feel beyond normal na yung nararamdaman mo, if you feel or observe a family member or friend may need help kasi may mga extreme na changes sa pag-uugali, lapit tayo agad sa mga taong makakatulong sa amin, sa amin.
So if you need help, you can message me. I'm just a messenger away. Kagaya ng palagi ko sinasabi, nag-check po ako ng aking mga message request. If you need a referral for psychologist or psychiatrists, I can help you with that po. Pwede ko po kayong i-refer sa mga kakilala po namin, sa mga connections po namin within the campus. Ma'am, possible po ba na face-to-face na po next semester? Okay, sa ngayon po wala pa pong binibigay na guidelines ang IATF at ang CHED po. So, hindi ko pa po masasagot if it is possible. Pero sa ngayon po, wala pa pong binibigay na guidelines. So, as long as there are no changes, most likely po hindi pa po mag-face-to-face. Pag po ba psychology, malalaman po nila na nagsusinungaling yung isang tao? Okay. Okay, Ian, ito pa isa pang sagot ni Ma'am Cathy. Depende sa prognosis ng sakit, kaya need ma-identify yung pinaka-root cause ng disorder para doon maumpisahan. There are also other options of therapy. Also important din na the person accepts and wants to do something or may cooperation ng person itself na gumaling. Ganun po siya. Kagaya po ng sinabi ko kanina, there are therapies and intervention para po matulungan po yung client. Kasi po, not necessarily po na meron kayong disorder. Kasi po dito po sa atin, may stigma po talaga na pag nagpapa-psychiatrist tayo or psychologist, meron po talaga tayong mabigat na problema sa pag-iisip. Pero po ang reality po is when we embrace it and when we learn to accept the fact that we have a problem, then that's the time na makakagawa po tayo ng mga intervention para matulungan po yung sarili natin. So, babalik po ako dun sa pag po ba psychology, malalaman po nilang nagsisinungaling ang isang tao. Okay. Unang-una po, ang mga psychology majors po, hindi po kami manghuhula. Hindi po namin sa unang tingin at sa pakikinig malalaman po kung nagsisinungaling kayo. Natawa. Kasi usually yan ang yan ang iniisip pagka psychology major na nalalaman yung iniisip or the way you think. Sometimes po kasi we base tinitingnan din po namin yung reaction nyo and the way you move or depende po kasi, minsan po kasi nagva-vary po yung facial expression sa kung ano yung sinasabi. Kahit po hindi kayo psychology major, malalaman nyo din naman po yan, mapapakiramdaman nyo din naman po kung nagsisinungaling ba talaga ang isang tao. O yan, sabi ni Ma'am Shell, ciao, hindi naman kailangan magaling mag-English, pero kailangan natin nakakaintindi and nakakapag-express somehow. Kasi paano pag may lumapit sa atin na English speaking dyan? Oh, nakakaloka. Ano pong kaibahan ng psychiatrist at psychologist? Hala, pag sinagot ko to, wala pala akong tanong na ganito sa aking pa-exam. Wala pala. Wala akong tanong na ganyan sa exam. Meron niya ba? Isip ko tuloy. Ano po ang pinagkaiba ng psychiatrist at psychologist? Meron silang pinagkaiba. Meron silang pinagkaiba. Okay, so, may pinagkaiba po syempre ang psychologist at psychiatrist. Okay, so kidding aside, lying may be hard to detect
sometimes there are people who are good at it. Even the best psychologists won't be able to tell. Ayun po talaga, totoo po yan. So, kaya po sinasabi ko sa inyo, hindi po kami mumuhula, hindi po namin alam. Kasi po kahit po mga licensed psychologists, psychiatrists, hindi na po nila malalaman. No? So, ayan po. Ito na po yung sagot sa tanong. Meron pong difference. Psychiatrists are medical practitioners, meaning they finish a bachelor degree and went to medicine. After that, they have took the board and have a specialization for psychiatrists. That's why medical doctors po sila. Ang pinagkaiba po, una, medical doctor sila, at saka pangalawa po, ang mga psychologist po, hindi po nakakapag-prescribe ng medications. Only psychiatrists can do that kasi po meron po silang tinatawag na S2 number. Kahit po yung mga regular doctors, hindi po sila makakapag-prescribe ng mga medications for mental problems. Only psychiatrists can do that po. Ayan, may mga tanong pa po kayo? Oh, nakalimutan ko pala, last time kasi nabagyo. Bali ngayon may mananalo na naman ulit ng 250 pesos na load. So, we will try our very best para maipamigay lahat ng premyo this week. Kasi nagkaroon lang po tayo ng accreditation this week. So, within this week po, ipapamigay po namin lahat ng premyo ng load. So, ayan. Paano po mawawala ang mga TENS sa katawan? Ayan. So, iyan. Mga TENS. Ano bang mga ikinaka-TENS mo? Una isipin mo, ano pa yung mga kinaka-TENS mo? Ano may mga bagay na nakakapagpaka-TENS sa'yo? Tapos, you practice mindfulness. You practice, you think of the ways kung paano mo maiiwasan yung mga bagay na nakakapagpa-tense sa'yo. Kasi kung nakakapagpa-tense na siya sa'yo, tapos hindi mo pa siya iiwasan, then it will be harder for you na maiwasan yung mga tense mo sa katawan. Ayun po. Ayan, sabi po ni Ma'am Shell, release, breathe, inhale, exhale. Malamig na paa. Practice breathing. Ayan, so, bakit ba lumalamig ang paa? What are the reasons? Kasi pwedeng meron ka ring heart problem or iba din. Mindful breathing will help. Inhale. Ano ka? Pag nag-inhale ka, you inhale, and then you slowly breathe it out. Siguro paulit-ulit yun, mga 4 to 5 times. And then you focus on your center. Think of happy thoughts. Ganon. So, proper breathing, inhale. Slowly slowly. Huwag mo mabandaliin. Inhale, then you exhale. Ang bilang mo nun, 1, 2, 3, 4. So, pagka-inhale mo, 1, 2, 3, 4, then exhale mo din 1, 2, 3, 4. Then, paulit-ulit lang. Proper breathing lang. So, ayan. Pag halimbawa na-nervous ka na, huwag mo nang sabayan ng mabilis na paghinga. So, ayan po. May tanong pa po kayo? So, ayan. So, ang premyo po natin ngayon, 50 pesos na loan. Meron po akong tanong sa mga unang makakasagot. Yun po ang mananalo ng 50 pesos na load. Okay? Dalawa lang po ang mananalo. So, all in all po, ilan po ang teachers ninyo sa psychology program? Ilan po ang teachers sa psychology program?
Ilan po lahat ng teachers sa psychology program? Ayan, wala pong gusto sumagot kung ilan po ang teachers sa psychology program. Okay? So, Mary Nebriaga, okay? Meron kang 50 pesos load. Kindly PM me. Okay, mali po. Okay, si Mary Nebriaga and si Miss Scarpio po, please message me. Please message me po sa numbers ninyo para po ma-send ko po yung price nyo within the week. Please bear with me. Within the week ko po isa-send yung price ninyo. Ayan, so meron na po tayong dalawang winners ng 50 pesos load, si Miss Mary Nebriaga and si Miss Kaina Carpio. Ayan po. So wala na po bang magtatanong? Wala na po tayong questions na inaantay. Any recommendations po kung paano kakausapin yung totoong father ko? Since birth, hindi ko pa nakikita. Di naman po ako nahihiya. Aside from that, parang may guilt sa loob ko bakit di sila nangungumusta or kahit ano. Okay. Jake. So, any recommendations? Okay. So, with that one, I would like my co-teachers or yung mga friends ko from the faculty to give you advice as well before ako. So, ayan. Any recommendations po kung paano ko po kakausapin ng totoo kong father? Since birth, hindi ko pa po nakikita. Hindi naman po ako nahihiya. Aside from that, okay. Don't worry, we're here to help. 8 lang nakikita ko sa room nung may pasok pa. Nako. Okay, sabi ni Ma'am Kathy, Jake, do you know the whereabouts of your father? Alam mo daw ba kung nasaan ang tatay mo? Okay, ano po yon? Ano po yung tanong nyo, Miss Gonzales? Kahit out of topic po, sasagutin ko. Sabi Jake, firstly, do you have ways to connect with him? Meron ka bang paraan para makakonect sa tatay mo? Naku, nasa exam ko yan. Ariel. Sasagutin ko yan sa ibang araw. Sa mother ko lang po. Ang mother mo ba kasama mo, Jake? Or ang mother mo ang may communication kay father? Kasama mo si mother, pero may communication siya kay father. Okay, sabi ni Ma'am Kathy na, because I think one step is to know the whereabouts of your father. Then probably you could also ask from your family about the information about your father. Are you prepared for whatever the reaction ang makuha mo sa father mo? Because I think that is also important. Magandang gabi, Mr. President. Yes, it is a fusion of psych and law. Dahil nasa exam ni Ma'am Rimat, di ko muna ma-expound. Nasa exam ko yan, Ariel. Nakakaloka. I will answer that. I will answer that tomorrow night. Ipi-PM kita, anak. So, ayan, Jake. So, linawin ko lang, Jake. Kasama mo si mama mo. Si father mo, hindi mo kasama. Tama po? Pero may connection po si mother kay father. Tama po?
nga talaga ang mga psychology